ita ti oras nga nag-ipapanaw di ta sinong mo anak inuwamag diyak kumatay at adungde kastoy ang gundaway di ka nagsangsangi agpagkada kung ayan ko diyak kaya't ang makita alumlumdaan ka ti ipapanaw mo langit mo't balune iti lugar apapana siksikan tulatan di ka agsangsangit agpakada kun ayat ko kasta biyak ko agsingsing tanto no awan ang to di nagsibay mo sapay kuman na ipaayat ka na ragsa na umanay alagipe itut ka iliw na kastan biyak ko ang singsing kanton no awan na to di tagsibay mo sabay kuman tanang ipaayat kataragsa na umanay alagipe itun ka iliw na lumantay umadayong ang isibay mo lagi pem akanayon sikat ka kay suna nga ayat to'y biyag ko alakas tan nga ro ag singsingpet ka et di nakulip-lipatan tung palman to'y biyag diyak kaya ang makita alumlumdaan ka ti ipapanaw mo langit mo't balune iti lugar apapanang siksikan tulatan di ka nagsangsagi ang pagkada kung kata kayo kastan ako agsingsing kanto no awan naton di tasibay mo sabay kumat at naipaayat ka na ragsak na umanay alagipe itut ka inyo na kastan biyak ko agsingsing kanton no awan naton di nasibay mo sapay kumat at naipaayat kataragsa na lahat tayo may special ingredients of home. Sa amin, it's the food, the love, and the special moments that make our home feel like home. Tara, kain tayo! Manay alagipe itut ka iliw na